ko. IFM, ang idol kong FM. 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Iraragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurubana, dili kurubanahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yan kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong pagpaniudo kaniyong tanan, idol. Ako, si Tito Paul! Ay, sa wakas, Tito Bong. Andi dito ka rin kasi nung kanina merong babae dito. Ang pangit ng boses. Wag mo nang... Hello. Makakasama niyo ulit ngayong araw si Ate Chrissy kasama ang pinakamamahal niya. Let's all welcome Pangulong Dagong! Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. And sa inyo, Madam Chrissy, and to you, Tito Bong, para kang action star, sir, sa iyong Bong, para kang action star sa iyong jacket, Bong. Talaga? Oo. Bakit ba ganito? Pangulo, hindi ko na naintindihan ang sarili ko. Bakit parang may pumapasok na ibang tao sa aking kaluluwa? Yan ay tinatawag na identity crisis, Bong. Iba yan. And of course, sa lahat ng aking mga... Ay nako, alam mo, ilalagay ko na yan sa Undas pageant. Huwag kang mag-alala. Bakit? They are from the past and you will be from the present and the future. Dapat lang. Di ba? Kaya maging masaya ka na lang. And of course, sa inyong lahat, our lines are open. You can call sa ating numero 85, 84, 55, 45. At kung naka-cellphone ka naman, tumawag ka sa 0916-897-5365. para simulan na natin ang ating sumbungan. Let's begin! Oras na para sa ating unang sumbong. Hi, Idol! What is your name? Hello? Anong pangalan mo? Arline Beyot. Good morning, Present. Arline Beyots, hanggang ngayon hindi ka pa rin naging babae. Beyots ka pa rin. Wala pa eh. Arline Beyots, go ahead! Isumbong kay Pangulong Dagong! Pangulong Dagong, isusumbong ko lang yung swab test na yun. Every time mag-undergo ako, sobrang kinakabahan ako. Bakit, ma'am? Kasi required kami magpa-test. Ayun, every Tapos, time undergo ako ng ganyan, parang nakakakabaw while waiting for the result. huwag kang kabahan. Okay, papiliin kita. Saan ka kabahan? Swab test o pregnancy test? Ha? Ay, wag. Grabe, Kaya- tawa si ay- Tito Bong. Hindi si Tito Bong hanggang swab test lang yan. Wala naman yung pregnancy test. Alam mo, Ate Arline, kung ako ang tatanungin mo, nangarap talaga ako na... Ang pregnancy test. Sandali. Bakit naging maskulada na ang boses ko? Pangulo! Biglang sinapi. Kaya ma'am, at least, we just hope and pray that negative naman ang swab test mo. Yes, ha? please. Pero bakit parang nangihina ka pa rin, ma'am? 2 araw na makalipas ang Valentine's.
Tatlo na pala. At dalawang araw. Super behave ako noon. Super behave. I just spend my day with Behave ka nun. Yes, I'm Buti super naman. behave. Kasi lahat ng nag-Valentine's Day, ipa-pregnancy test ko. Anyway, salamat ma'am. Ingat dyan, ha? Okay. Sumbong kay Pangulong Dagong. Okay, next. Pasaway ka talaga, Pangulong Dagong. Meron pang isang idol natin nasa linya. Hello, what is your name? Ibilin po. Edeline. Maybelline, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Ito na yung babaeng bulantoy girl verse. Bakit? naman, Pangulong Dagong. Hindi, biro lang, ikaw naman. Parang siya talaga ang nagmamayari sa ating mobile phone. Yes, dahil siya lang ang tumatawag dito. Oo nga, pansin ahead. ko din. Sa ating telepono. Sa ating telepono. Hello. Yes, ma'am, go ahead. Hello. Nawala, Pangulo. Nagtampo siya kasi sinabihan yung Bulantoy girl version. Okay, sa live tayo, ma'am, sa live tayo. Okay, sa live tayo. Isa pang sumbong mula naman sa ating pinakamamahal na text line. Ate Chrissy, shoot mo na! Okay, the sumbong is from Nanette Kasigan ng Makati City. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes, Net. Susumbong ko lang po itong aking alagang aso. Bakit, Net? Parang inaagawan niya pa po lagi ng pagkain yung aming pusa. Gustong-gusto niya pong kainin yung isda na matinik. Ano po kaya ang gagawin ko? Napupunta po tuloy sa pusa yung laman. Kasi gusto ng aso nyo na mas maging matinik siya. Pagdating sa chicks na aso. Kaya tinik ang kinakain niya. Kaya pala. Ako, tanungin niyo ako, sabi niyo, bakit si Pangulo matinik sa chicks? Kasi kumakain ako ng tinik ng durian. Alam ng taga Kaya pala. Davao kasi ako, Davao ako, pobre lang ako. Kaya pala, Pangulo, lalo akong nai-inlove sa'yo. Gusto ko sa lalaki yung lumulunok ng durian din. Alam mo, hindi, alam mo kasi ma'am, may mga lalaki matinik din, pero yung matinik na mahilig sa laman. Papaano ako, Pangulong Dagong? Puro laman ka lang. Parang feeling ko hindi nga laman, Pangulong Dagong. Iba ang gusto mo, palaman. Hindi, ang gusto ni Tito Bong, palaman na hotdog. Oo. Sabayan mo ako, Ate Chrissy, habang sasayawin natin ito. Oo. At ikaw ang humawak sa isa, ako naman ang hahawak sa isa. Makakasa ka. Okay, next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hi, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Yes. Isusumbong ko lang po yung bayaw ko na si Noli. Umiyak po kasi siya nung binilhan ng ate ko ng relo. Ano po ba ang gagawin ko para hindi na po siya umiyak? Si Virgilio de la Cruz Jr. po ito. Hindi, binilhan ng? Relo daw. Uy, kawawa. Bigyan bilan nyo na, kahit Hindi, ano. binilan nga kaya siya umiyak. Hindi, binilhan. Binilhan siya. Kaya siya umiyak kasi yung binili nyo po na relo, Oo. yung pag niloblob nyo sa tubig, Ano? ayaw nang huminga. Umihinga pala ito. Bakit namatay? Nilagay sa tubig. Oo. Siyempre, hindi na huminga yung malulunod siya. Ganon. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating linya, sa ating telepono. Hello, what is your name? Hello. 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 Pag ayaw sumagot, wag na lang. Salamat sa lahat. Wala mang kanahan. Sige, next. Okay, move on. Isa pang sumbong. Hi, Hello. Idol. What is your name? Hi po. Hello. Arline Beyots. Ikaw na naman ito. My name is Mary Me. Marry me. Kailan ba kita pakakasalan? Ay. Bade. Taga saan ka, Mirimi? Taga Tondo po. Tondo. Mirimi. Ow! Marimar. Marimar yun. Iba yun. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang yung aso. Bakit?
Ayaw po kasi kumakain ng dog food. Oh. Gusto po pagkain ng tao eh. Bawal naman sa kanya. O, hindi naman bawal ang pagkain ng tao sa aso. Palit kayo, Mirimi. Ikaw kumain ng dog food, ha? Kawawa naman ang aso nyo. Para pagkain ka rin, ha? Sumbong kay Pangulong Dagong. Iba. Mga taga-Tondo, hello sa inyong lahat dyan. Okay, next. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, lubos-lubusan mo na. Okay. The sumbong came from Ruben Cruz ng Santa Cruz, Manila. Okay, go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes. Isusumbong ko lang po itong barbero dito sa may amin. Bakit? Hindi ko na po papangalanan. Oh, wag na lang. Kasi po, ang sinabi ko pong gupet ay 1 by 1. Okay. Pero kinalbo niya po ako. Hindi po kailangan dapat kong gawin. Kasi hindi mo kasi sinabi kung anong 1 by 1. Ang ibig niya sabihin 1 inch lang. Kaya 1 inch na lang ang ginupit sa'yo. Oh. 1 by 1. Oh, 1 inch by 1 inch. O di, kalbo. Dapat semical. Semical. O, at least meron pa. Pero kinalbo daw siya. Oh. Parang hilaw yung tawa ni Tito Bong, ah. Bakit kaya? Dahil naiinis kasi ako every now and then na sinasabihan ako ng kalbo. Kalbo na nga ako, sinasabi pa talaga. At least may iba pang buhok-buhok para na siyang durian. Oh, kasi mag-ingat lang baka mahulugan ka Ng durian. ng kalbo. Di ba hindi na sinashampuhan yan, Pangulo? Yung kalbo? Hindi, ang durian. Di ba may kakaibang amoy yan? Yung durian? Yung kalbo. Ganyan kayo. Uy, nag-react. Ang kalbo. Oo! Ay, nako. Tawa. May tusok-tusok pa nga yan eh. Yung durian? Yung kalbo. Kaya nga, minsan, lagyan mo na ng sombrero. Yung kalbo. Oh, Yung durian. di ba pag nakakakita ka niyan, sinasabi, pendong peace, Yung kalbo? yung durian. Sa amin, pag may ganyan, ginaganyan namin yung ulo. Pas. Oh. Ng kalbo. Pas durian. Okay. Ikaw ma'am gusto mo magtrabaho. Sa Davao may trabaho niyan 1,000 per hour. Tagapulot ng durian. Tagapulot ng kalbo. Hindi lang pulutin, saluhin. Biyakin mo na Yung durian. yung kalbo. May laman ba? Yung durian. Yung kalbo? Pinapakintab yan lagi ng mga barbero eh. Yung kalbo. Yung durian. Pero gamitan mo lang ng guantes para hindi ka masaktan. Yung durian. Yung kalbo. Sige Pero na nga. sabi nila, mga chick boy daw yung mga ganyan. Yung mga Kalbo. Kalbo. Yung mga durian. Hindi, yung mga barbero doon. Okay. Last. Isa pang sumbong. Hi, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Yes, Bong. Isusumbong ko lang sana ang aking ka-date nung Valentine's Day. Sino? Sabi niya kasi kakain daw kami sa loob ng kwarto. Pagpasok ko ng kwarto, wala namang kusina ang napasukan namin. Kaya wala akong ibang choice kundi ipakain ko na lang din sa kanya. Ano po ba ang nararapat kong gawin gayong hindi na siya nagpapakita sa akin ngayon? Yan ang sinasabi ko. Huwag kayo magpadala sa scam na papakainin ko kayo. Pagpasok, walang kusina. Dapat kung kakain kayo sa karinderya o sa eatery. Dahil pag pumasok kayo sa kwarto walang kusina, iba ang kakainin nyo. Ito next. Hello. Hi, what is your name? IFM po. Police station po. Sa IFM nga itong tinatawagan mo. Ako si Tito Bong. At ako naman si Ate Chrissy. Muna ito, naka-hold na ako.
Hello. po. Hello po. Bakit po Malacanang ito? Magsumbong ka na. Magtanong? Ano yon? Ito po si Pangulong Dagong, di ba? Ay hindi, si Richard Gomez. Tatanong ko lang po. Ano Kasi yon? po, nagkaroon po ako ng girlfriend. Tapos may girlfriend ka, imposible. Tapos Ang nangyari po, sabi niya magkikita kami. Ang problema, hindi ko naman po siya makita. Kasi po bulag ako, so hindi kami nagkita nung 14. Hindi, totoo. Nag-date kayo nung 14? Dapat po magdi-date kami. Ang problema po, hindi ko siya mahanap kasi hindi nga po ako nakakita. Paano ko po kaya siya mahanap uli? Alam mo, brother, I feel you. Gawin mo na lang, i-feel mo siya. I-feel mo, ramdamin mo siya, yakapin mo siya, at hawakan mo siya. Ganun, para ma-feel mo siya. Hawakan yung kalbo. Ano po yung hahawakan ko sa kanya? Yung durian. Yung durian po. Nagsusugat po ako. Wag yung kalbo kasi kuan yun. Umatol na naman Si siya. Tito Bong yun. Pero, nagmamassage ka ba, brother? Ng kalbo. Opo, nagmamasad po. Pwede po bang bumati? Batiin ko na yung mga kasamaan ko? Wala man tayong bati dito, brother. Pero ano lang ito, ha? Para sa mga masures natin na mga blind, mabuhay po kayo. Babalinsuela po kami. Don't you worry. Ano na ba? Business as usual na ba kayo dyan? Ganun pa rin po, pero may social distance lang po syempre. Sige, better. Pero- At least nakapagsimula ulit kayo, ha? Ingat kayo, ha? Paano siya makapag-social distance, Pangulo, if magmamasahe siya? Oo nga. Paano mo ba hihilutin ang social distancing, brother? Yung mga customer po, pinaglalayo-layo namin, tapos naka-PPE po kami. Naka-PPE sila. Ano yung PPE? PPE. PPE. Physical education. Ingat kayo, ha, mga blind masures natin dyan sa Valenzuela. Salamat sa inyo. Thank you po. Sus nako, nalingaw rin taon na ito mga manghihilot. May kaibigan ako, mahilig din yan sa masahe. Magpamassage kami dyan sa inyo. Pero alam mo, Pangulong Dagong, nasubukan ko yung massage. First time kong nagpamassage, Pangulo, ang sarap pala talaga. Oo, talaga. Parang tumitirik yung mga mata ko sa... Ano ba ang minasage sa'yo? Minasage Alam ang mo na kanyang yun, durian. Ate Chrissy. Ay, naku. Minasage ang kanyang durian. Hindi, yung kalbo ko. Ay. Sarap talaga. Pag minamassage dyan kasi wala kang buhok. Sa kalbo? Hindi, doon sa sa durian. durian. Nag-message nga dito ngayon si Jomar Tolomoro, ang taxi driver na mga idol natin, at si Ronald Taray. Bakit? Gusto na daw nilang magpamassage. Pamassage tayo mo, pungkol. Massage sa kalbo. Hindi, sa durian nilang jutes lang. Ay, mag-orasyon na tayo para mamasahe tayo at ma-relax ang katawan, bigkasin ang Onod, bakog, gonat, boto, laman, boto. Onod, bakog, gonat, boto, laman, boto. sa kanyang asawa, Roberto Dumas, Monica Melissa, Volter Mariel, Dante Kulot Rufina, Toto, advance happy birthday kay Kulot. Dyan kay Mercy Santa Barbara Silangan San Mateo Rizal. Magpakalbo kayo. Ay. Pamassage. Kay Arky Rosales, Tita Fe Rosales, Edgar Estacio, Reynald Carniza from Galicia at Sampaloc, Maynila, Ervin De Loyas. Magpamassage ka. Akala ko, sumubo kayo ng durian. Ay. At mga taga Knight of Columbus, Riders Council 7631, Pres Ediniro Bilaro, nakikinig habang nakamotor, sabi ni Edi Wawal, panty. Magpanti ka. Ay. Sa
Sa lahat na rin ng mga tropa ni Marie at ni Ira dyan sa may 7-Eleven sa Annapolis Street, Green Hills. Ay, Daghang kayong nakikinig na salamat pala sa inyong pag-entertain kanina nang pumunta ako kahit hindi man ako nakilala ninyo. Nakinig ba sila sa atin? Sobra, 24 hours daw silang nakikinig at hindi na daw sila natutulog sa pakikinig, especially kay Johnny Bukol sa gabi dahil ini-entertain daw sila. Last na na-entertain ni Johnny Bukol Na swab test. at na rapid test na. At higit sa lahat, na pregnancy test. Ay. Iba Si talaga. Jacqueline Aldueza Torres kasama si Risha at ang driver daw nila na si Mang Jose. Ang superhero na pwedeng arkilahin. Mang Jose. Orasyon kay Loriano Serafina. Orasyon din kay Richard Francisco. Sa mga taga-Taytay, Bautista, kay Samantha, King Austin at kay Mami Miner at sa Francisco family. Magpamassage kayo. Orasyon din kay Renz. Magpakalbo na lang kayo. Happy birthday daw kay Sir Ray at Dixon ng Andox Treasury. Nakikinig daw sila ngayon. Lahat kayo magpadres chicken. Orasyon din kay Aaron Havana, daan sa Imelda Calaustro ng Las Piñas, kay Mon Verzano Aviado at sa SWM Boys Virgilio de la Cruz Jr. Magpamassage Daan ka, sa Virgilio. Antipolo kay Ronnie Pandong, Totoy Calbo, Dante at Junjun Magpandong ng ang San kalbo. Roque. Mabuhay daw kayo hanggat gusto nyo. At sa lahat ng miyembro ng I Love You Official at Team Puyaters. Mga tulog na ganito. Si Carmelo Tonyakaw, Happy Valentine's Day daw sa mga naging nanay niya na ex niya. Sus, Ginoo ko, pagbubuo na. Ating pulis na naka-green kumakain daw sa Hungry Paris Otis. Nakikinig, ma'am. Ingat sa iyong pagkain, ma'am. Lalo na si Ma'am Lorraine Flores sa CG Pet Shop, George Simeon at si George, pati si Jerry at sa R&R na si Tansong Rolyo. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Joy Monsanto at lahat ng mga taga-Manggahan Pasig, magbunga na yan ng mangga at saluhin nyo na at kainin nyo na, Joy Monsanto. Sabi yan ni Jomar Tolomoro, mag-asawa ka na daw dahil baka daw titigas na yan. Titigas ang mangga. Stevenson Adtoon, Eric Macadungan, Koy Martinez, Jujik Tago, J. Martinez, John Magna, yun. Pati na rin si Ivana Buhawi dyan sa Calamba, sa Real Calamba, Laguna. Daghang salamat sa inyong pagkikinig. Oras na sa ngayon para sa ating pinakamamahal na last talk. Pangulong Dagong, Conejo o Pagong? I'll go for Pagong. Kasi, Na yung sasakyan. ganun ba? Okay lang, Pagong lang ko para slowly but surely. Ate Chrissy, Yes. last talk. What? Maitim o maputi? Mas gusto ko maitim. Na bra na susuotin mo. Ay, oo, para hindi dumihin. Para pwede kong ulit-ulitin. Para ulit talumtom. Oo. Ano yung talumtom sa Tagalog, ma'am? Ano yun? Yung parang batik-batik. Doon sa mga... Yung dumidilaw, ganon. Hindi, yung parang dot. Doon sa dumi ng bra. Ay, hindi ko Sa alam. gilid-gilid. Yung parang libag kung sa liig yan. Libag. Baka libag. Kaya assignment na lang yan. Pangulong Dagong, last talk. Go ahead. Mangga o mansanas Mango. na ilalagay mo sa bibig mo? Mango para pag masanas mukha akong lechon eh. Oo. Ate Chrissy, Yes. manok o baboy Mas gusto ko baboy. na siyang i-adobo mo para kay Pangulong Dagong? Oo. Mahay blood ta naman.
Manok. Manok na Last lang, ma'am. but not the least, last talk, Pangulong Dagong, sino sa tingin mo ang mas magaling mag-analyze? Ang DJ o ang ang DJ o ang statistician? Ewan ko na lang Ulitin talaga. mo, hindi ko sagutin yan. Ang DJ o ang statistician? Ayusin mo, kulang pa rin. Statistician? May tistis yan. Kung ano yan ha. Sagutin mo na lang, Pangulo, huwag ka ng maraming headshots dyan. Doon na ako sa DJ para dali lang banggitin. Oh yeah. At maraming salamat sa lahat ng mga statistician or whatever. Maraming salamat po sa inyo, and syempre kay Ma'am Jo, Ma'am Ems, Ma'am Mercy, kay Sir Bong and Jerome na naka-on-site ngayon sa AFP-MBAI Salamat. and Accounting Family. Maraming salamat sa lahat ng mga kapulisan natin at mga sundalo na nakikinig sa kasalukuyan. Daghang salamat sa inyo. Ako po si Tito Bong. At ako naman si Ate Chrissy. Ako naman si Pangulong Dagong. And susunod na si Daddy Dong at Iska Morena for Emotions on I. Kaya tumutok lang mga idol kay Doc Crems Oy, mga taga Santon Plus at Nature Soya. Hello sa inyong lahat. Taga Skin Blend, hello po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 11:56 na. That time check was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit.